Yun, what's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat. So kakarating ko lang pala may sinabi agad si Mrs. sa akin na yung mga manok daw natin kanina is nag-aaway. So kanina pa raw ito nag-aaway mga tropa. So kakarating lang natin galing sa Bulinaw. At titignan natin yung mga manok natin. Ay! Dito yung mga manok natin mga tropa. Sabi na nag-aaway daw sila eh. Ayun, parang yung mga tropa oh. Parang may tama. Ayun, yun. Nakuha natin. Yan. Yung kanina parang nag-aaway itong mga tropa. Oh shit. Ano, may tama mga tropa. Grabe, hindi maiwasan itong mga tropa oh. Ito. Yan. Nadali na. So kakarating lang natin galing sa Bulinaw. So kanina pa raw nag-aaway itong mga tropa no. Yan o. Sus, nadali. Hindi talaga ito maiwasan mga tropa. Ay. So yun lang yung vlog natin mga tropa no. Ano, kawawa naman. Ay. So lilipat na lang natin ito ng kulungan dito sa kabila. So yung isa doon, so binalik ko na kasi medyo tumino na eh. Pero ito yung kawawa, yung isa naman yung matapang yan, no? Yung gray natin na yan. Sus. Kawawa yung manok natin mga tropa, oh. Binanatan, buti na lang yan lang inabot. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa. So napablog lang ako ng wala sa oras dahil dito manok natin. Alright, so yun lang. Aray ko.